Dead ma kung mataba. Pero sexy pa din. Perfect! Nakakapayat siya. Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'll be doing a swimsuit haul from Kapshi. Gusto nyong makita kung ano yung mga trinay nating swimsuit? Just keep on watching! So ayan, since marami sa ating lahat ang excited mag-beach, ayan, perfect itong ating swimsuit haul para meron kayong mga choices, mga girls. So ayan, ito ang Kapshi. Isa sa fave ko na bikini dahil sa kanyang quality and tingnan niyo yung kanyang packaging. Yan, ang kanilang packaging. Ang range ng price nila, $20 to $30. Pero may mga sale din sila guys. So, lagi nyo i-check yung kanilang website para updated kayo kung meron silang sale. So lahat ng kinuha kong size, medium. Kasi feeling ko tumaba ako dahil yeah, puro kain. So far sa mga sinukat ko, okay naman yung fit sa akin ng medium. So, yun, hindi ako nagsisisi dahil medium ang kinuha ko. So, yan. Ito yung packaging nila. And, ayun, let's start! So, ito yung una nating swimsuit, size medium. Black and white yung kanyang color na parang tribe. Parang may tribe na parang may pills na ganon. So, ayan, mayroon naman siyang foam. Makapal siya and yeah, mukhang mamahalin. Pwedeng medyo high waist, pwede rin low waist. Pero mas prefer ko na medyo mataas kasi para mas comfortable ako. So, ayan, yung likod niya. Adjustable din siya. Yeah, I like it. For our second bikini, ito ang pinaka-favorite ko sa lahat, number 1. So, yung color niya. Hindi siya sobrang yellow. Ay, hindi. Para siyang tangerine ba ito, T? Parang tangerine yellow. Mustard pwede rin. So, ayun yung kulay niya. Doble yung kanyang paddings. And, I think pwede itong gawing reversible siya. Meron siyang, ano ko kita? Ganyan siya. Meron siyang, yung kabila niya, animal print. Pwede rin siguro siyang gamitin ganun kasi trinay ko siya. Yan. Ito medyo high waist din siya. And medyo showy yung butt niya. Yan. Ganda. Parang ang sarap na mag-beach pag ito yung gamit. Fave. Dead ma kung mataba. Importante. Next, bikini. Itong cutie na green and white. White yung base niya. Tapos may leaf na design. So, ayan. Cutie. Gusto ko rin to. Yan. Meron din siya paddings and may adjustable strap. So, ayan yung may pa-design niya. Parang may wrap around and everything. So, ito medyo low waist siya. Low waist. Low waist. Yeah, cute. Back niya. Cute yung design. Sorry guys, sa papalit-palit na ilaw. Ngayon, golden hour na. 5 o'clock na. So, for our next swimsuit, itong sky blue na top na super cute na may underboob na detail. Yan, ang ganda niya. May ganyan siyang style. Yung pamaba niya, medyo masikip sa akin. Dapat to medyo low waist eh. Kaya ginawa ko na lang siyang high waist. Cute pa rin naman. Floral siya guys. Cutie yung style niya. So, ayan siya. Cute. Adjustable din ako.
our next swimsuit. Itong powder pink na one piece na may cutout here na super cute. Yan, pag gusto nyo conservative and makakagalaw kayo ng maayos, ito yung perfect. Ayan siya. Ang ganda ng tela niya. Mamahalin yung tela niya, guys. Makapal, super kapal. Super cute ng kulay. Girly-girly. I like it. Super nice dito, guys. Yan, kulay orange na one piece. Para siyang may detail dito na suit-kusot. Super comfortable. Yan, makakagalaw ka. At the same time, sexy pa din. Yung tela niya, yung typical na swimsuit, stretchable. Super nice. Gusto nyo medyo conservative, pero sexy pa din. Perfect! Nakakapayat siya. Ang nice na ako. Follow nyo pala ako, guys, sa TikTok kung gusto nyo makitang sumasayaw at mukha kong syunga. Just Manabat. So, ayan, guys! Sana nag-enjoy kayo sa ating swimsuit haul from Kapshi. At pag meron kayong nagustuhan sa mga trinay natin, pwede nyo i-check ang kanilang website. So, yun, nag-range to, guys, ng $15 to $30. Depende, guys. So, lagi nyo na lang i-check. And lagi silang may sale. And I will check kung meron akong coupon code sa inyo, guys. Basta check nyo yung description. So, yeah. Lahat ng bikini ng Kapshi, sobrang okay for me. Yung quality niya, sobrang okay. Hindi yung mga quality pang 300, 500. Mas maganda yung quality nila. Yung parang tipong pang matagalan na bikini. So, ayan. I love Kapshi. Yeah. So, kung nag-enjoy kayo, guys, don't forget to like, subscribe, and comment. Down below kung meron kayong gustong i-suggest na ipagawa. And, ayun. Ano pa ba? Yeah! Thank you guys for watching! See you guys on my next video! Bye!